pag-aaral ko, kahit na nung Filipino namin, nag-aaral kami ng comics, hindi ko nakilala si Francisco Coaching at hindi rin nakilala siya ng mga kaklase ko, ng mga kabatch ko. Thankfully, meron tayo ngayong Performatura 2019. That will change that. So, subo kong gagampanan? Opo, at hiniling kong ako ang maging alagad nyo sa inyong gagawing pagsalakay. Ha? Ikaw? At ano magagawa ng isang paslit na tulad mo? Mag-utos kayo at gagawin ko. Ang kaliitan ko po ay maaari niyong asahan pagkat may butas na tanging maliit lamang ang makakaraan. Magaling kang sasagot ha, pero hindi maaari. Napakamusmus mo upang mamatay. Baka hindi mo nalalaman ang panganib na ating susuungin. Alam ko po, at ako'y handang mamatay basta't sa kapakanan ng aming bayan. Iyan po ang liliniin kong. Bahala na. Pero saan kaya nagsuot si Labuyo? Hiya! Na mga sandaling iyon, si Labuyo pala ay nag-aabang sa makipot na landas at nang makaraan si Fernando ay saka itinaas ang mahabang kawayan na sadyang inihanda niya sa sino mang hahabol. Isa lamang ang nakabangon sa mga sumubsob at bago nakuhang mapuputukan si Fernando ay, ha! Bitawan ko yan! Dahil sa ingay ng mga lumababog ay napalingon si Fernando. Kaya't nasaksihan nito lahat ang ginawa ni Labuyo. Yahoo! Nagtagumpay tayo! Talaga palang may itinatago ang saragating ito. Sa tagumpay na ito ni Fernando, malibutan na kaya ang paghahanap sa kanyang ama. Sino sa mag-ama ang tunay na iniibig ni Victoria? Sino si Teniente Tagumpay? Abangan ang susunod na kabanata ng El Indio, Katatuhin ni Francisco P. Coaching. Local comics convention dito sa Pilipinas. Kung may time kayo, marapit na yung next week sa Summer Comic Con sa Valiente. Hindi na po. Isa lang po ang aking obra, yung kung sako malalim yung ibig sabihin ng kuhot sa kasako. Yung sa akin po ay pugad baboy. Literal yung ibig sabihin. Isa itong village ng matatabang tao na binasi ko sa buong pamilya namin. Yung buong pamilya kasi namin mga artist din, lahat sila naging professional singers. Ako lang po yung ganito yung boses, kaya nag-drawing na lang ako ng comics. Rod Stewart. Quarter of a century po ako nagtrabaho pa sa choir. Tapos nag-assign ako, nalipat ako sa Rappler. Napunta ako nasisante ako sa Rappler. Tapos nalipat ako na Star. Nasisante rin ako, kaya madalas ako nasa mga comic conventions ngayon. Self-published din ako, kagaya nila Marius sa kanila ng office mates at saka Mel Casipit at kay Ramark Masangcay. Kaya nung naalala kong self-publish ako, gumawa rin ako ng comics na medyo offbeat kaya ni Marius. Naalala ko kasi na wala akong editor eh. Kaya bukod dito, gumawa din ako ng Blood of the Shinobi na napaka-wholesome na comics. may nudity, may profanity. Kaya yung mga nagtanghal dito kanina na po BI. Yun, gumawa ako ng gano'n. Dahil sabi ko, wala naman ako editor eh. Naglabas ako medyo may extreme violence siya. Para lang may iba. Kasi nga, kadalasan sa mga comics makikita mo, sasabihin ng editor, sasabihin ng mga minsan mga readers na rin, huwag mo ilabas yan. Masyado tayong politically correct ngayon eh. Yun ang pumapatay sa comedy. Yung masyadong sensitive ng mga tao na pag may pinost ka sa Facebook na isang bagay, sigurado may ma-offend. Since binigyan natin sila ng power na magbigay ka agad ng feedback, ini-engage na lang tayo, minsan para lang makasal o para lang ipakita yung overly sensitive nature nila. Kaya bilang protesta, nilabas ko yung comics na. Kaya yun ang mga tinatampo ko, yun nga, Pugad Baboy, ang spin-off ko na
Blood of the Shinobi, ang kanyang prequel na coming of age. At coming na po yung iba pang mga graphic novels na may time na akong gawin dahil wala na akong trabaho. Maraming salamat. Matagal na rin naman ako sa comics industry, pero mostly yung ginagawa ko, nasa sidetrack ako, yung taga-color, taga-ink. Tapos mostly ng trabaho ko nasa abroad, mostly mga US-based yung clients. Kaso dahil yung background ko sa comics, maliit pa lang ako, mahilig na ako sa comics. Itong ginawa namin, parang ito na rin yung contribution ko sa kasalukuyang industriya. Yung industriya na kung saan, wala na yung lumang comics industry. So, yung makikita natin mostly yung mga indie, mga independent. Bilang kami sa independent. Kami yung nag-produce nito, kami yung gumastos, kami ng paprint. Sa awa naman ng Diyos, nagawa. May mga bumibili. Kahit paano, kahit saan kami pumuntang events, hindi lang sa comics event, napatunayan namin na may mga bumibili pa rin. Kasi siguro dahil itong comics na ginawa namin, meron siyang konting larawan ng dating industriya. Kasi yung salita dito, halo-halo eh. Taglish, saka Filipino. Yung hindi lang Tagalog. Kasi Bisaya kami, Bisaya ako, kaya medyo halo-halo yung Tagalog namin dito. So yung term natin, Filipino. So anyway, siguro, iyan ko lang yung detail. Bakit ako, nanginginig ako? Nanibago ako sa pagsasalita. Paano ginawa yung libro? Yung si Pintura, yung karakter na to, ginawa ko to nung nag-iisip ako ng isang karakter na siyempre superhero kasi maliban sa nauuso yung mga barbell at doon rin ako nagtatrabaho sa mga small press sa Amerika. Mostly superheroes yung pinahandle namin na trabaho. So nag-isip rin ako ng kasi dati meron tayong mga Ravilo, meron si Mandarina, mga sikat na superhero natin. Sabi ko, ba't di ako gumawa rin ng sarili natin superhero character? So yung naisip ko, ano nga ba yung character na malapit sa puso ko? Kasi pag gumawa ko ng character na hindi ako nakaka-connect, hindi ko siya basta-basta nagagawa ng kwento. So nag-isip ako, isa akong artist, so nag-isip ako ng isang character na magsisimbolize ng pagiging artist ko. So yun ang naging rason bakit nagawa yung karakter ng pintura. So bakit pintura yung pangalan? So naisip ako, dahil nag-anap ako ng isang word na ano bang mga words ang nakaka-relate sa pagiging artist? Siyempre marami. Una, pencils, mga lapis. Lapis man, lapis mo, lapis boy, pinta, ink man, ink boy, mga ganun. Parang hindi kasi ako mahilig masyado sa, parang sa sobrang saturated sa market ng mga superheroes na naka-spandex, medyo naghahanap rin ako ng kakaiba, syempre. Pero isang hit, paborito kong karakter pa rin si Superman, syempre meron pa rin tayong partner. Pero syempre nauumay rin ako kaya naghanap ako ng mga characters na bubuo sa pagiging artist. So paano kaya ang kulay? Kulay man? Kung power nung ginagawa nun? Pinta? Pinta. Paano yung pinta? Crayola? Crayola. Paano yung kakainin niya crayola? Tapos iluluwa. Pagluwa niya may lalabas na Nag-isip ako yung isang word na pwedeng tumatak at pwedeng nagagamit sa araw-araw. Medyo rock naman, kasi parang medyo rockista naman yung dating. Naghanap ba mga rockista ng mga term? Ano bang dati kasi nakikinig rin ako ng mga heavy metals eh. Yung paborito ko na European comics is heavy metal. Naisip ko metal. Metal. Metallica. Nirvana. Ano pa? Arabica. Yun, naisip ko yung pintura. Pintura. Hindi yung corny. Tapos may narinig akong kanta ng pintura. Nagrarap ng Tagalog ng pintura.
it lasts forever. Yung sa pintura. Ano bang makakarelate ng tao dito? So yun ang ginamit kong term para sakaling gawan siya ng tugtog, medyo rock naman para medyo maiba lang. Nakikita mo sa ilalim ng lupa, naglalabas na kung ano-ano, yun nasa isip ko. So yun, nung nagawa ko na yung pangalan, then pinag-isipan ko na kung ano na yung magiging kwento niya. Siyempre, bilang isang artist, so siguro yung kwento ni Pintura, kasi pangalan niyang Pintura, siguro i-relate ko yung naging buhay ko as an artist. I-relate ko siya, ipapasok ko siya sa kwento ni Pintura. So siguro, bilang artist ako noon, marami akong naranas na depression, marami akong naranasan ng problema, dumating sa point na namatayan tayo ng mga mahal sa buhay. So natanong ko yung sarili ko, ano bang sanda ko pa roon? Hindi naman ako dumating sa point na namumulot ng kung ano-ano sa daan. Hindi naman ako dumating sa point na yun. Pero yung point kasi ng pagiging isang artist, pag medyo may time kasi na hindi mo alam paano gagawin para kumita ka, darating ka sa point na tatanungin mong sarili mo, bakit nag-exist ka? Bakit ganitong buhay natin? So yun ang primary factor ng kwento dito sa Pintura. So ito, hindi siya yung talagang true to life story. Pero dito naka-base yung kwento. After na malaman ko yung character, ano yung kasunod na gagawin. So inisip ko yung saan iikot yung yung kwento. So bilang artist, maraming nakikita dito, nag-exhibit siya, ganun. Tapos bakit pinta? Iinom siya ng pintura para magka-power siya, tapos bubuga niya, aapoy. Siguro sabi ko, kung yun ang power na pag-uusapan natin, iikot tayo sa ibang kwento, hanapin natin ibang influensya, aluguhin natin lahat ng baon sa library, o lahat ng mga kwento ng mga cartoons noon, lalo naman yung mga comics dati. Kaya naisip ko, what if, pag nakakita ako ng pinta, hindi ko siya iisipin na pinta. Iisipin ko siya na ibang klaseng likido. So, sa susunod na makakita ako ng pinta, sisiguraduhin ko na hindi ako apak dun kasi baka sumabog. So, yun yung parang ganun yung nasa isip ko. After nun, siguro hindi ko na i-spoil. Kayo na lang bahala, magpili nito. Bumili. Wala kang yung kasunod kasi kasunod na yung susunod yung ibang supporting characters. Siyempre, ang kanyang nanay, yung anak, yung kung ano pa, siyempre yung love life, yung ganun. So, kayo na po bahala. Meron siyang mga kasunod na mga karugtong na kwento. Unfortunately, dahil yung isang problema na isang independent artist, comics artist, kailangan sa bawat pag-produce nito, kailangan pa rin ng pondo. Kaya umabot kami hanggang 5 taon na ngayon sa paggawa ng pangalawa nito, which is sana matapos. Kanina nabuo ko na yung script ulit sa dami ng revisions. Sana hopefully mabuo yun. Salamat po! Black, yung pen name ko. Yung Kurosako is Kurosako is actually our group ng wife ko at saka ako. So dalawa kaming artist sa group. Ang meaning ng Kurosako in Japanese is black. And then Sako means blue. So it's like black and blue. So it means basically for us it's about having dark and colorful side in the art that we make. So for an example of our art, I'll show you some of our books. So this is Delivery Boys. Ito ay tungkol sa mga parody ng mga fast food na meron tayo sa Philippines. So may medieval din, so it's a mix of genres. Kasi dito yung mga delivery boys, nagbabayad dyan sila. So for example, Mas matanda ito, comics natin. Tapaking. Combine. Tapos nagbabayad dyan sila ng McDonald's. So ginagawa kong parang comedy yung mga meron tayo dito sa Philippines na dito nyo lang makababasa sa atin. So it's in Tagalog.
Tapos, yung gawa naman ng wife ko, this one is Daib. It's about a world that's almost filled with water. So, yung mga tao nakatira na lang sa tuktok ng bundok. So, hindi siya yung pangkaraniwang comics na sa alternate world pero may parang futuristic. Ito yung pagka-future niya is almost apocalyptic pero medyo Pinoy pa rin yung dating. Tapos, I spoke of yung kuro. It actually means another thing, yung kuro, yung black. Kasi we also make, well, basically ako, I also make dark comics. So, dark and theme. So, anyway, I don't know if you're ready for this, pero ito yung isa naming dark na comics. It's called Clouder. It's about a story of a couple of kids who kill cats. So, medyo dark siya. Hindi siya pang bata, pero it's about, promise, may moral dun sa story. Hindi siya sobrang dark lang. Pero when you read it, you'll know na, okay, may sense naman pala. So, may moral din yung story. Pero it's something na, we're actually independent comic book artists kasi we don't have a publisher. And then we just publish this in our house. We just print them. So, what we make is our own, parang, our own creation talaga. Wala kaming, we have no holds barred, so hindi kami gumagawa ng comics because our editor or someone else told us to make that, or no one can tell us, oh, you can't make that. Sobrang brutal na. Ganun. Pero we make it to a point that anything that we publish or anything that we self-publish has a moral story in them. So, ito yung isa sa dark. And we also make artwork. So, my wife and I make paintings as well. So, we're actually practicing painters, and we usually use oil paints and then acrylic and oil paint, and watercolor. So, ito yung art book naman ng wife ko. She also paints in oil paint. So, ito yung mga gawa niya, mga tungkol sa mga childhood memories, pinipaint niya. So, ito yung colorful side. So, hindi kami all dark. Tapos, ito naman yung aming isang art book. It's called Manila OQA. It's about the everyday people you see around Metro Manila, mostly the homeless, and then yung mga nakakasalubong mo sa daanan kapag naglalakad ka. So, I take pictures of them and then I paint them and I make them pieces of art that I can see that some people only see them as parang a negative thing in our city. Pero some people say that I depict them being colorful and positive, even though parang, wala na silang pag-asa. Pero I make something out of it that's positive. And then, we also write, nagsusulat din kami ng fiction or literary fiction. So, yung Bunshi naman, it's about, it's a poetry book that I made. It's all in Tagalog poems. This is a book that I made when I was looking for the one. You know, yung parang makakasalubong nyo or mamimit yung mga tao sa buhay nyo. Yung hinahanap nyo pa yung para sa inyo na tao. So, ito yung mga kwento yung mga nakasalubong akong babae na. Pero I was lucky enough, after kong gawin ito, namit ko yung wife ko. So, there's something that... Gawa rin ako niya. Gumagawa rin ako ng short novel. So, ito yung short novel ko. It's called Taong Grasa. So, basically, it's a short novel about an artist who takes pity on yung mga baliw sa kalye, mga taong grasa na sabi niya, kapag tinuruan ko to ng art or ma-express yung sarili nila, I think I can cure their illness because yung expression nila sa isip nila, baka hindi nila alam artist sila. So, it's his job or ginawa niyang thesis yun for his college. Tapos, yun yung kwento nito. So, it's actually a good read. And then, yung isa pang gawa naman ng wife ko, Mistaken. I've never actually read this kasi sobrang busy namin ng wife ko. Pero yung synopsis niya, it's about a girl that's actually mistaken to be someone else's daughter. So yung nakidnap siya, pero yung akala niya, yung tingin niya kumidnap sa kanya is, I think nakalagay dito is alien. So napagkamalan siya ng anak siya ng alien. And the last one that we have, ito nga yung ilan lang si ma'am kanina, yung KKK. Well, sa States, pag sabi mong KKK, negative din. So, pero sa Pilipinas, iba yung meaning ng KKK, di ba? Parang
So we had an idea na gumawa kami ng anthology book. Halo ng comics and artworks namin, and also something else inside. So it's basically collaboration with me and my wife of our artworks and comics. So we called it counterculture comics, not only because we want to pay homage to the revolution dati ng KKK, pero in a way, we want to have a revolution in ourselves. Kasi parang yung mga comic book creators na katulad namin na walang publishers, pag gumawa kami ng comics, tapos walang bumibili, hindi na namin tinatapos. Parang, ay, wala kaming fans, hindi ko na tatapusin to. Pero yung kaya counterculture, because the culture of our comics, lalo na yung independent comic book creators, are parang madaling nadidismaya na wala masyadong nagbabasa ng works namin. So this is our pledge to finish what we started. So this is a collection of our comics that we have now. We want to really finish. So that's why it's counterculture comics. Anyway, if you'd like to see more of our works, just go to our Facebook page. It's Facebook.com/Kurosaku. So Kuro, K-U-R-O, and then Saku, S-A-K-U. So thank you very much for having us here. Thank you po sa having us. Sa atin ito, nandito po si Tedi Villasor. I'm a psychologist by profession. So I've spoken in front of 900 people, and this is the most stressful speaking, impromptu speaking event that I've been at. And when can I say that I've spoken in CCP? So here I am. In 2017, I decided to do something different, and with the help of the multi-talented international artist, Tedi Valiente, we were able to come up with Lindon. So this is a mock-up of the 4th issue, which will be released next week in Summer Comic-Con, and I think he outdid himself for this particular cover. The story it's all set in the Philippines, and the big one has finally happened. So part of the book is on earthquake awareness. Are you guys ready? You know what you're supposed to do? So this book gives you some idea about that, then it goes off into its own story. So we follow several survivors as they're finding out the source of this intermittent earthquakes. Think Walking Dead without the zombies meets San Andreas. So that's your pitch for this. Now, why did I mention that I'm a psychologist? To give context to my next book. This book took 2.5 years to make. So it's on its first issue. If Lindol's in its 4th, it's for the first issue. OB Sessions. It's a portmanteau. What's a portmanteau? It's a combination of 2 words to make a new word. You guys are familiar with Aldo? Yes. That's a portmanteau. OB Sessions, OB is the name of the title character. Sessions is his going through therapy. The book hopes to give readers an idea of what therapy is like. Nagpapasalamat lang po kami sa lahat ng nag-participate dito sa event na to. Siyempre, lalo na kay Sir Rubin Madera, kay Ma'am Bebang C, at sa CCP sa pagsuporta sa aming mga taga-comics. Tapos sa aming mga kasamahan sa comics na 3 days na dito mag-stay. So, yun. Maraming salamat sa inyo. Kita-kita tayo ulit. Support lalo mga independent comics. Alam niyo naman, wala na ngayon yung mga malalaking publikasyon ng comics. Siguro iba sa inyo naabutan noon yung Gasi, yung Atlas, na every week merong millions of copies of comics na mabibili sa mga tindahan, sa mga sari-sari store. Wala na po tayong ganun ngayon. Ang evolution ng comics nag-iba na since the 1990s. Kung mapapansin nyo,
ang sistema ngayon ng paggawa ng comics is more on self-creativity. Before kasi, kung nabuhay ko yung era na yon, kaming gumagawa ng mga comics ng araw, naabutan ko na kasi yun, matanda na ako. Pupunta kami sa publication, ipapakita namin yung trabaho namin. Kung papasa na kami, sasabihin ng editor sa amin, o sige, pwede ka na. Pag ikaw writer, sasabihin sa editor, pwede ka na, pero ito ang mga requirements. Ang kailangan nyo lang isulat, love story, horror, fantasy, ganon, may rules kaming lahat. Ngayon kasi wala na. Ang mga creators ngayon ng comics is sarili. Inilalabas na nila yung sarili nila. So parang ito yung panahon ng kalayaan para sa mga gumagawa ng comics. Mabuhay kayo lang. Maraming salamat. Umaasa kami ng mga taga-comics na susuportahan nyo kami lahat. Ngayon nakikita ko na gumaganda na yung eksena ulit. Alam niyo naman, nung nawala yung comics noong 1990s, mga late 90s. Marami nagsabi, wala nang nakakaalala sa comics. Nagulat kami, bigla naging national artist si Francisco Coching noong 2014. Tapos last year, this year, naging national artist si Larry Alcala. So meron na kaming dalawang taga-comics na naging national artist. So hindi na biro ito. Nagkaroon ng exhibit at si Coching sa Ayala Museum. Meron na sa CCP, meron na sa NCCA. So hindi na talaga biro ito. Parang nag-level up na ang mga taga-comics ulit. So nag-i-exist po kami lahat. Inaanyayahan namin kayo na magbasa lang magbasa. Yung comics na yon, kung ano yung binabasa yung libro, yung mga literary works, yung laman ng comics na yung gano'n na. At mas maganda kasi visual na siya. Alam niyo naman ang tao kasi basically visual naman tayo. Visual creature ang tao. So, mas maganda tingnan yung may larawan. Okay, so maraming salamat sa inyong lahat at magandang gabi. See you tomorrow.